Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Noong nakaraang buwan, naging viral ang video ng dalawang motorcycle rider na nag-Superman stunt sa Marilake Highway o Marikina Rizal Laguna Quezon Highway, kung saan sumalpok ito sa gilid ng highway na ikinasawi ng isang rider at ikinasugat ng 6 pa. Dahil doon, pinatawag ng LTO ang isang rider na nakasurvive sa nasabing aksidente para magpaliwanag kung bakit di siya dapat makasuhan. Napag-alaman pa na wala umanong lisensya ang rider na nasawi. At ayon naman sa kapulisan, hindi na magsasampa ng kaso ang mga na-injured at pati na ang pamilya nung nasawing rider kay Rico Buayan, ang rider na nag-survive sa nasabing aksidente. At dahil sa nasabing aksidente, dinagdagan na ang mga pulis para magbantay sa Marilake Highway. Ikaw, kabisyo, marunong ka rin ba mag-Superman sa motor? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, T! Kabisyo! Feel good morning! Adlang Wednesday, February 5, 2025, 8 days na lang, 50 o road to 50 years na ang inyong Love Radio. Sa oras ng 7:30 ay kasama niya ang pambansang angkol, Angkol Dagol! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nagsusuperman sa radyo. Siyempre, nanonood ka ng radyo, ang pambansang tita, Tanya Chinita! Tita, siya si Tita Max. Ganda ko ti Chinita, yan si Tita Max. Tita, siya si Tita Max. Ang Chinitang tita ng La Radio Manila, Tita Max. Kasama ang pambansang senior Mang Kano! Good morning, ladies and Superman. Yes! Yes. Sa mga mahilig mag-stand dyan. Ang daming nagreklamo, daming nagsabi, parang nakakalungkot lang, Pits, na nasawi na nga yung tao. May nambabash pa, no? Panoorin mo sa social media kasi nga, yan kasi, mga kamote riders, no? Kasi, of course, we can blame the netizens kasi consequence naman din talaga yun nung pag-stunt nila. Oo. Kasi syempre for content eh. Oo. For content plus flex nila na marunong sila na mag-Superman. Flex yun eh. Dun sa, lalo sa mga nasa Marilake talaga. Para kung basic lang, motor-motor ka lang, di ka naman papansinin ng mga taong nanonood. Diba? Pero pag may stunt, palakpakan day, may kasama sigawan talaga dyan. Pero kung may babae kang angkas maganda, di mo na kailangan mag-Superman, di mo na kailangan papalakbakan ka talaga, may kasama sigawan, may kasama pang may pitik. Mapitikan ka.
Mang Kanor, paano ba yung Superman stunt? Kasi marami Nakita nagsasabi. ko eh. ba Tinaas yung paa ano tsaka ba yung Superman kamay. stunt? Opo. Yung, nakita yung si Superman na lumilipad? Hindi eh. Di ba pag lumilipad siya, nakaganyan yung Oo, kamay. tapos yung paa nakadalaw. straight. So, Straight yung bibitaw katawan niya. sa, ano, di Hindi ba? siya bibitaw sa manubela. Hindi, sa pedal. Ayun, yung Oo. paa niya straight talaga sa motor, sa upuan. Napakadelikado niya Na parang Superman na lumilipad. Oo, slow mo ko talaga kulit. Ini-slow mo. Pang professional talaga yung ginagawa. Oo. Since hindi naman professional, wala pang driver's license. Oo, plus So, tayo hindi naman nakikiramay safe na yung sa pamilya. kapaligiran din. Hindi naman kasi siya racetrack. Highway po Yun. siya. National highway po Akala yun. ko racetrack. Mukha kasi racetrack. Mukhang racetrack. Kaya nga maraming nagre-racing doon. Eme lang. Kasi diba? parang lahat, sikat na sikat para sa ano eh. So, Kaya nga may mga LTO Sad. na dinagdagan na sila para dinagdagan na. para hindi na nga meron daw kasing code. Anong code? Ganito kasi yan. May code Ay, yung ay, mga ay. kaming mga rider. Rider ako eh. Hindi niyo ba alam? Weh, Hindi e-bike lang dala Superman. mo eh. Ha? E-bike eh, nakita ko eh. Nagsusuperman ako sa e-bike. Hindi yung... Yan ang pinakamagaling ako. Ha? Hindi lang Superman. Nagbabatman pa ako sa e-bike. Ano yun? Ha? Ano yun? Nakatuwad. Ano ba yung paniki? Ayoko patiwarik nung patiwarik. galing. Paano pag Iron Man? Iron Man? Oh. Nagpa-plancha ako habang nag-i-e-bike. Basic! Basic! Basic. Anong code na sinasabi mo, Mang Kanor? Sa ganyan. May code yung mga rider na pag may nakabantay na HPG, sabihin niya, uy, dito may tinatawag kasi dyan na Devil's Corner eh. Devil's Corner. Ay, andun ako. Yun. Tita Devil's Corner. Kumbaga yun, accident-prone area. Yun. Tas doon kasi masarap daw di ba, Mang Kanor? Doon masarap mag-banking-banking. Kaya pag... Ibig sabihin dun sa Devil Corner na yun, dun pa kayo nagbabanking? Oo. Bakit dun yung pag ginagawa? Doon na nga ang Kasi marami na yun yung- aksidente. Challenge. Pakurbada na masarap mag-banking. Gusto niya ng mga kurbada Ala, kasi. mag-banking ka tapos straight. Di, punta ka sa gilid. Hindi ko kasi alam. Pag nag-banking ka kasi yan, parang itutukod yung tuhod. Kita mo yung mga... Mag-spark sa pitik. Yan, mag-spark yung tuhod. Ay, So pag nako. sinabi, boy, mayroon tayong HPG dito, huwag kayo dito. So, kaya pala yung iba, nag-i-slow down pag alam nila na, uy, Devil's Corner, may HPG, slow down sila. Ganun daw yun. Yun. Ayun Mga lang. rider nag-i-slow down. Pero, Temo. yun na nga po, yung stand na nangyari, Inamatay. buhay naman yung kapalit. Doon sa next life na lang siya mag-banking. Kaya wag. Labis talaga si Tita. Malay mo doon, Gusto ko sa next live, bingkay. Bibingka, hindi banking. Pero yun na nga, wag na tayong magpaka-hero-hero for content. Paanahin mo for pa yung flex, content mo kung wala for ka na. For ego, for pride. Relax, chill na lang tayo. Tamo nga kami ngayon, mga hindi nag-banking buhay pa. Diba? Basic. Superman, di nag-Superman, nandito pa kami. So yun. Kasi nga, superhero. Si Superman. Yung rider. Hindi, nag-deliver lang ng parcel eh. Yung rider? Si Superman. Uy, yung brief niya nasa labas. Si Superman. Yung rider. Ay, yung brief niya, hairbends pa. Ni Superman. Yung rider, oo. Binitawan niya yung pedal eh. Yung rider? Ni Superman. Siyempre, para mapitikan siya sa Merilaki. Ano mirilaki? Yung rider? Si Superman. Uy, may angkas na ibang babae. Yung rider. Si Superman? Wow! Ang laki ng bakat sa brief. Ni Superman? Ng rider. Shock daw yun ilagay. Shock ng rider. Shock ni Superman. Tapos, yung bangs niya may gel. Bangs ni Superman. Bangs ng rider. Ang kahinaan niya, kryptonite. Ni Superman? Yung rider. Ano yung pakialam sa Superman? Ma'am, lala mo po! Sabi nung rider! Sabi ni Superman! Hop, hop, and away! Hip hop? Bangs not dead. Ano? Sabi ni Superman! Sabi nung rider! Hop, hop, and away! Sabi niya, hep, hep, hooray! Sabi nung rider? Ni Kuya Will. Huwag
Wag na kasi tumakbo yan. Yung rider! Ay, si ano pala, shout out kay Direct Phil at Ma'am Janet Cruz kasi napag-usapan natin kahapon na yung mga batang 90s, diba? Yung Sailor Moon at Oxidumas, sabi ni Direct Phil, sila daw nag-dub nun dati. Wow! Diba? Kami amazing. din ngayon lang namin nalaman na yung mga idols namin nung bata tayo, si Sailor Moon, favorite ni Mang Kanor yan. Betamax yung pinapanood yung Sailor Moon. Sila direct pala yung taga DZRH drama. Wow! Good morning kay Sir Arnold Malyari ng Elijah Hotel. Morning! Basic! Ang hello din misteryoso. Show number